Hello everyone! I'm Paul Castillo. Nandito tayo ngayon sa McKinley, Makati City sa ating project na kung saan sinisimulan na natin yung ating roofing renovation. Yung bahay na to actually, ito ay combination. Meron siyang pagka-Mediterranean at saka Zen type kasi maganda tingnan to sa baba. Para kang nasa Bali scene or para kang nasa Indonesia or Thailand. Ito ay Onduvilla roofing. Yung napili namin na gagamitin dito kasi ito ay bagay na bagay dito sa ating project. So in this video, tatalakayin natin ngayon kung bakit perfect na perfect yung Onduvilla roofing sa mga residential houses. Ang Onduvilla roofing ay perfect na perfect sa mga residential houses, hindi lang sa mga residential houses, sa mga gazebo, sa ating resorts, or any types of building. When it comes to design, ito ay napakaganda, perfect na perfect sa ating bubong dahil marami tayong pagpipilian na color. Merong gray, merong shaded red, merong green, at marami pang iba. When it comes to installation ng Onduvilla roofing, napakabilis siya i-install kasi tingnan mo, ang gaan niya, napakagaan niya, and then pwede natin siyang lakad-lakaran except lang dito sa mga rib. So ayun, it's proven and tested na matibay lakaran yung mga rib nito. So very easy to install. Yung Onduvilla, when it comes to rainy season, ito ay watertight. So ibig sabihin, wala siyang chances possible na dadaanan yung tubig or ulan sa ating bubong kahit in any type of direction ng bubong natin. Bakit? Dahil meron itong mga groove end-to-end. So, dito kasi, itong groove na to, dito mag-overlap yung next panel natin. So, yung gamit natin dito ay umbrella tech screw. Unlike pag ordinary tech screw, rubber lang siya. Ito kasi, meron siyang umbrella na meron siyang rubber. Maganda siya install, mabilis kasi nga, di mo na kailangan malakas na force using wireless drill. Pero for me, mas gusto ko gamitin yung tech screw kasi mas mabilis talaga siya. So, there is no chance na may pumasok ng tubig doon sa mga butas ng tech screw papunta sa loob ng ating bahay. So when it comes to acoustic, actually yung kinagandahan ng Onduvilla roofing ay wala tayong maririnig na sound, lalo na pag gusto natin na matulog na wala tayong naririnig ng patak ng ulan. Unlike sa ibang roofing materials, kailangan natin maglagay pa ng rock wool insulation or fiberglass insulation, which is very harmful yun sa mga tao. So, yun yung kinagandahan din ng Onduvilla roofing na you don't need to use insulation. So, that is less expensive. When it comes to summer season, actually yung Onduvilla roofing kasi talaga is temperature friendly. Kaya tumpak na tumpak ito sa atin sa Pilipinas dahil ang Pilipinas ay tropical country. Mapatag-ulan man, mapataglamig, or summer, ang kinagandahan ng Onduvilla roofing, it absorb heat. Yung Onduvilla roofing is absorb heat up to 98%. Without insulation, using Onduvilla roofing, makakatipid tayo. Kasi nga, hindi mo na kailangan rin magkaroon ka ng aircon during summer kasi malamig siya. Yung advantage ng Onduvilla roofing compared dun sa metal roofing ay heat resistance and water resistant. And heat and wind resistant. When it comes to heat resistant, yung metal roofing, kailangan natin pang mag-install ng insulation like rock wool, bubble type, or any type of insulation to absorb heat. So kailangan makapal yung ating insulation during summer para ma-attain natin yung temperature na gusto natin sa ating bahay. Unlike pag Onduvilla, it's perfect, hindi mo na kailangan maglagay ng insulation to absorb heat. Yung pagkakaiba ng Onduvilla roofing compared dun sa shingles, ang Onduvilla roofing kasi, it's resistant siya sa typhoon. Yung pagkakaiba niya when it comes to shingles, yung shingles kasi kailangan maayos yung paka-install. Kasi pag natanggal yung isang sheet ng shingles, maaring lahat ito kakalas, especially pag typhoon. Unlike ito, pag Onduvilla roofing, hindi siya agad-agad makakalas kasi typhoon resistant siya. When it comes to cost, compared doon sa other roofing materials, ang Onduvilla roofing kasi mas makakatipid tayo. Una, makakatipid tayo sa
insulation. Pangalawa, makakatipid tayo sa pag-install kasi mabilis siya i-install. And then pangatlo, makakatipid tayo sa ating electric bill. When it comes to cost, Onduvilla roofing is a budget cost compared doon sa other roofing material. So that's the end for my video and I hope marami kayong natutunan tungkol sa advantages ng Onduvilla roofing. Please visit www.casparroofing.ph or Casparsteel Roofing Incorporated in our Facebook page. Again, I'm Paul Castillo, and remember, when it comes to your safety, there's no need to look anywhere but the best. Always find the right roofing contractor with a long track record in terms of good product, good price, and good service. Safety is a way of life. See you on my next video. Caspar